Eto, lilim. Saan? Saan? Dito.
mag-ano. Si kanina, di ba? Ang ano nila ate, yung Wait. nila. Nung pupunta na kami doon, pagod na yun. Nagutom. Hiningal na. May edad na eh. Nauhaw na. Uy. Wala na. Sarap gulay at manok, no? Kami ng tanghalian. Healthy lifestyle yan. Alam mo. Kaya. Yung kaya no, ubos agad eh. Yung kay cream, ay kay Copies. Ayun, si Tati. Ay, bus na nga yung kay Ikaw dito. Gutom na nga uli siya. Gusto na nga uli niya ng ano. Ang ng ano? madali na kanya eh. Ang pangalan ng tao, exempted from grammatical error, di ba? Kaya yung cookies, hindi porke isa lang, cookies. Pwedeng cookies. Iba-iba nga spelling ng iba, di ba? Tignan mo, parang mali na ng spelling. Same text yan. May cook cheese, parang gano'n. Meron naman pong... Kumarap ko lang. Kumarap. Ganda. Ang ganda naman talaga. Ito, yung mga sabi mo. Asan ba? Eh, di ko naman napansin kanina eh. Asan ba? Yung client, yung visa. O tara, tingnan natin. No, nga, hindi ako nakaliko dyan kanina eh. Diniretso ko lang to eh. Ayan pala. Lagi pinarerentahan yan. Yung maliit na swimming pool. Ayun. Oo nga ano. Dahil nung ano. Dahil nung sa palok. At yan siyang palo ka. Ay, sa ulunan nyo. Ayaw nga naman. Ay, yung lalaki yun. Ayun, mas marami. Mas hitik na hitik yun. Yung isang yun. Ayun na. Ay, oo, nakula. Ngayon lang ang huli ako nakakita ng Sampalo. ng puno Pasok ng tayo. Ayun, sampalo. tingnan natin doon sa... Dito, gusto ko. Doon, no? Dito. Hindi ako nakaliko rito kanina. Ganda rin. Magkano kaya renta dyan? Ay, pinaparenta ito. Tapos may swimming pool yata. Doon, ikutan natin na yun doon. May swimming pool doon. May ikot kayo doon. Dito. Tingnan Wala natin naman yung swimming yata pool. tao. Malay nyo makapagunahan. Dami po. Gosyoso na rin lang naman tayo. Sagad-sagarin na natin. Yung bunga, oh. Nakakatuwa. Maliit lang. Parang, Parang jacuzzi style. ano. Parang jacuzzi style. Ayun. Oo. Dalawang. May ikaw na. Baka nga hindi pa bukas. O na-tsempuan lang nating walang nagre-renta. Wala nagre-rent. Parang may ano tayo. Wala nagre-rent. Puti pa na. Sa
Naikutan ko ng drone. Kaya lang, syempre, mataas yung kuha eh. Hindi ko pwede pababain ng todo eh. Baka sumabit dyan sa mga kuryente eh. Parang sarap pumitas. Parang ang sarap mamitas eh. Ang tawa. Pang ano sa sinigang. Sige. Ha? Oo. Pagka hinog na, ang sarap niyan. Yung may natamis na niyan. Oo, yan, dyan ko nga sana kayo yayayain kanina eh. Kundi kayo dumiretso na dun eh. Merong parang cottage eh. Nandito na lahat ng kulay ng bougainvillea. May kulang-kulang. Nandito na lahat. Ang sarap ng tulog ng tito mo. Naghihilig pa. Madadaling gumawa ng tulog yung mga. Pati yung dahon nakakatulog. Parang kakainin. Matagal na yun. Yung dahon, no? Sa Casa, Batik, di tayo nakapag... Sa entrance, di ba? Oo. Doon na, yung sa harap ng coffee shop. Ito pala yung Batik maganda. coffee shop. Hindi doon sa entrance, sa entrance. Ah, sa entrance. Oh. Ayun na, dulo na. Baka dito na. Dito na tayo. Oo. Ayun na, yung bago.
Diyan nanay sa simbahan na yan nag-aral si Maymay. Ng college. Ah. May iba yung teacher? Ah. Tapos may bilan. Kami nga lagi magkasama eh. Siya nga paborito ko eh. Ano daw po, napapagod, inaantok po. Napapagod na rin. Hindi naman umayon sa mga ganito. Ah. Hindi na type ng mga Ah, hindi. Ang ulan daw, dato. Oo nga. Ako naman yung sumay umiikot sa mga dahil binibigyan ko yung tali mo. Dito po ba? Nandito dito. Ay, turo ko sa'yo ah. Pakita mo lang sa kalsada. Again. On ayon kay San Mateo. Mapuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, 11 alagad ay nagpunta sa Galilea, sa bundok na itinuro sa kanila ni Jesus. Na makita nila si Jesus, siya'y sinamba nila, bagamat may ilang nag-alinlangan. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, ibinigay niyo sa akin ang lahat na kapangyarihan sa langit at sa lupa. Kaya lumayo kayo at alagad ko ang lahat ng bansa. Ha? Binyagay niyo sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo at turuang sumunod sa lahat ng ipinag-utos ko sa inyo. Tandaan niyo